ang ituturo ko po ay calibration ng pH meter, which is kadalasan gumagawa ng mga YouTuber, yung pH meter po. Pero wala pong nagka-calibrate ng ppm po nito. So ituturo ko po sa inyo kung paano po ako mag-calibrate ng ppm po ng 4-in-1 na ito at makatulong din sa ating mga kapwa growers ng hydroponics. Think globally, farm locally. Welcome to Backyard Farming. So mapapansin nyo po sa last mga uploads ko, ang gamit ko po ay yung yellow. Hindi ko siya nadala, tinapon ko na. At saka yung TDS ko ay ito po, no? Itong blue at saka itong isa. So, isa sa disadvantage ng gamit nito ay hirap i-calibrate. Itong dalawa, hirap i-calibrate at pabago-bago yung calibration nito, no? And then, hiwalay din siya sa pH at TDS. So, nag-change na po ako ka-backyard, hindi na po ako gumagamit nito. Ang ginagamit ko na po ay ito po. So, set aside ko na po ito, no? Ang kagandahan po nito ka-backyard ay isahan na, no? Isang gamit lang, isang battery. So, pwede na kung gamitin yung pH meter, pwede na gamitin yung TDS meter, at saka EC meter. So, ngayon po, ito po ay 4 months ko na pong ginagamit. At so far, okay pa naman. So, kung gusto nyo pong bilhin ito sa store na binili ko, lagay ko po sa description below kung saan ko po ito nabili sa Shopee. Para po at least nakita nyo ito ay na-try ko na for 4 months, good pa rin naman. So, ngayon po, 4 months, so magka-calibrate na po tayo ulit. So, calibrate ko po ito ulit. Ang ituturo ko po ay calibration ng pH meter, which is kadalasan gumagawa ng mga YouTuber, yung pH meter po. Pero wala pong nagka-calibrate ng ppm po nito. So, ituturo ko po sa inyo kung paano po ako mag-calibrate ng ppm po ng 4-in-1 na ito. At makatulong din sa ating mga kapwa growers ng hydroponics. So, kumusta po kayo dyan, ka-backyard, ano? If you want to be ma-shoutout kayo sa susunod, so please comment below para ma-shoutout kita sa susunod nating video. So, umuulan po ngayon. Orange rainfall po dito sa amin. So, yung lettuce natin napakalegi. Dahil 3 days, magpo 4 days na, wala pang araw. Ano? Kumusta kayo dyan, mga ka-backyard? Sa lugar nyo. So, proceed na po tayo. So, ito po yung kailangan natin. Itong pula. Sa pH po tayo una, no? Mamaya, yung ppm po. Itong pula na 4.01. Ito po ay imimix natin dito sa solution. As a water. Ang gamit ko po ay distilled water na malamig. Kasi merong requirement dito dapat 25 degrees Celsius. And then ito, gagamitin natin mamaya sa ppm. Solution ito. Mamaya i-explain ko po ito sa inyo. So, set aside ko muna ito ka-backyard, ano? Ito yung lalagyan mamaya. So, sige, proceed tayo dito, ano? So, magme-measure tayo ng 250 ml para makuha natin yung guide niya, no? So, ayan po, 250 at saka ito isa, lagyan natin 250. Itong rest, ito yung pang hugas natin. So, meron pa tayong pang inom konti. Drink muna tayo, kabak. So, lagay natin ito. So, i-mix natin tong solution. So, ito po mga ka-backyard, paano ito gamitin? So, turn on nyo lang. And then, merong mode dyan sa baba. So, merong pH sa taas. Ito isa. So, nasa pH na ako. Yung mode niya, merong US-CM. Yan po yung EC. No? US-CM. Itong isa, meron tayong ppm.
and then salt. So, meron siyang salt din, and then pH. So, doon tayo sa pH. Hanapin nyo pong may number, yung sa babaw niya, sa itaas, merong pH na nakalagay. So, ang gagawin lang nito ka-backyard, dito lang po, no, wag nyo ilublob masyado, baka masira yung ating pen. So, meron mang pabinta, pero ating ipipreserve. So, dito lang, hanggang dito lang po yung water. So, paglagay po, yung sa mode, meron siyang cal. So, i-cal natin, calibrate. So, cal na po, 4.01. So, yan po, nag-blink-blink na siya, 4.01. Pagkatapos po nag-blink, hugasan. At mas mainam kung meron tayong tissue. 4.01 na po yun, ka-backyard, ano? And then dito sa pangalawa, ang 6.86. Ganun pa rin po. Lagay. And then cal. Nung nag-cal na, release, 6.86. And then, hugas naman. Oops. And then, punas. And then, dito naman sa blue. Actually, hindi pa siya masyadong natunaw. Oh. Pero uulitin natin ito mamaya ka-backyard para sigurado po. Pagpasensyahan nyo na ka-backyard kasi naubusan pala ako ng memory. Di ko na malayan kanina. Pero yung gagawin nyo po ay ganun lang po ka-backyard. Yang sa tatlo, sa pula, sa green at saka sa blue. Ulit-ulitin nyo lang po hanggang makuha nyo po yung accuracy sa calibration. Yung sa pH po, yan lang po kadali kasi merong guide. So, sundin nyo lang po yan na process po. Pasensya na po kung hindi ko siya na detailed at na video. Last ko na kasi nakita yung sa editing na hindi pala nakasali yung whole process kasi na wala ako ng memory. So nag-erase po muna ako ng mga videos ko para po makaproceed. So yan, proceed po tayo sa ppm po ka-backyard. So ito po yung principle niya po. Ang kailangan natin itong lalagyan ng 1 liter. Distilled pa rin gamit natin ka-backyard. Kasi yung distilled ay base po ito, 0 ppm. Lagay natin dito. Alam naman natin kung ilang ml po ang solution na gamit dito. So try po natin kunin yung ppm. Ang ppm po ng water na ito. Ito po ay 0. Okay, 0 po ppm. Ewan ko kung makita nyo. Ang distilled po ay 0 po ppm. So ito po yung base natin. So ang principle po na kunin yung ppm. Kasi ito ay, ang standard po nito mga ka-backyard ay 1, yung easy, ng kunin natin yung, kung easy gagamitin natin sa ating hydroponics, ang exact po para sa lettuce ay 1.2 easy. So makikita nyo ito, merong US and CM. So i-click nyo, meron yung US and CM. Kung easy yung gagamitin nyo, ang standard ay 1,200 or 1.2. So ang ating kakalibrate yung ppm. So 4-in-1 na ito na pH at saka TDS, 500 ppm po ang calibration nito. So, ibig sabihin, i-times natin yung 1.2 times 500. Ang ating desired ppm ay 600. Ewan ko kung makukuha nyo po ang logic po nito, ano. Ang ginagamit ko po ay ppm. So, at saka sometimes easy. Pero mas comfortable ako sa ppm na aking ginagamit. So, yung easy is 1.2 para sa lettuce or 1,200 or sabihin na natin 1.2 times 500 kasi ito na pen po na nabili ko sa Shopee ay yung standard niya na calibration is 500. So, ita-times natin yan for 1.5. 1.2 times 500 is 600. So, yan po yung standard. Kukunin natin dito ay 600 ppm. Calibration pa lang po tayo, ka-backyard, hindi po tayo sa
sa nagtitimpla, no? Wala pa tayo sa templa. Calibration pa lang. Kukunin muna natin yung calibration. So, in short po, ang kukunin natin na standard nito ay 600 ppm. 600 kasi 1.2 times 500 is 600. So, 600 ppm po ito. So, yan po. So, may base po tayo. So, ang ating gagamitin ay solution po. Kasi 1 liter, 2 ml, 2 ml each A and B. Ito pong solution na gamit ko ay kay Katanim po. Ito po ay Kiss solution. So, ipapakita ko po yung ginawa ko. Kasi powder po ito, turn natin into a solution. Mas nakatipid po ako dito. Kasi sa 1,000, I think, I forgot the price. Ililink ko na lang below po. Nakagawa tayo ng 8 na ganito. Mas nakakatipid po ako ka-backyard nung nag-switch po ako dito. Wala na ako nung dati. Ito na sa akin kasi nakita ko po yung result. Not to promote, but nakita ko lang yung result po. And gusto ko po ring matulungan din po kayo at mabigyan kayo ng ibang choices. Kasi choice natin yan. But depende po yan sa inyo ka-backyard. Ano? So ito po, kasi 2 ml ito, lagyan natin ng 2 ml. Kuha ako dito sa solution B. So ito po ay 2 ml. Bear with me po para po mas makuha nyo po ka-backyard. And then, putawin muna or stir muna bago lagyan ng isa. 600 po ang ating habol po na ppm kasi 0 ppm po ang distilled. So dapat 600 po ito after ma-mix itong dalawa. Para nakuha natin yung base ng ppm po sa pen po na ito. So kung bibili kayo ng pen, kasi merong dalawa 500 ppm yung standard niya at saka 700 ppm. So ito ay 500 ppm times ko ng 1.2 naging 600. So yung 700 po ninyo, kung meron kayong ganito at 700 yung calibration niya, times nyo din ng 1.2. Yun yung ppm na ikakalibrate nyo dito po. Sana po naintindihan nyo po ka-backyard itong explanation. Kasi when I was starting, hindi ko po alam ka-backyard ito. So I'm researching and asking some people po kung paano nga ba kunin yung ppm ng pH ng pen na ito, no? Kasi wala talaga nga tayong makita sa YouTube So, ngayon po ituturo ko po sa inyo. So, after nyan, kuha tayo dito sa kabila. Kuha tayo ng 2 ml pa rin po. 2 ml. Then, i-mix natin yung dalawa. So, pagkatapos po ka-backyard itong na-mix, so, 600 po ang ating standard. Sabi ko po ay 1.2 times 500 is 600 ppm. Yun po yung standard ng pen na ito po. So, 600 kasi distilled water, 0 ppm. Dagdag natin ng 2 ml. And then, gimix natin. So, ito na po yung standard ng ppm. Dapat 600 po ito. Itong sa akin po ay andyan pa rin sa 594, 96. So, dapat 600 po ito. So, ikakalibrate natin. Nag-move man sa pH. Yung sa ppm lang. So, ikakalibrate natin. Press cal. Lalabas yung cal. So, lumabas yung cal. So, yung sa akin ay 610. So, ibaba natin. Paano siya ibaba? Click mo lang itong mode. Pa-click-click lang po. Huwag pong i-press in. Dapat click-click lang po tayo. So, kunin natin yung 600. Kunin natin ang 600. 613, 612, 610, 609, 607, 603, 602, 600. So, long press,
Ayan. So, 600, 601, 602. Okay na po yan sa akin. So, yan po ang standard natin ka-backyard. Yan po yung 600 ppm dito sa ating calibration. Pero yung sa ating actual, kasi yung water natin sa tap water, hindi po siya 0 ppm. Yung dito po sa amin ay 130 ppm yung tap water. So, kung lalagyan nyo siya ng solution, 600 plus 130, yun dapat 730 lahat. Yun dapat ang aking solution. Ayun dapat ang aking ppm na makuha. Kung gusto nyo pong i-detail, please comment below. Kung gusto nyo po, nagagawa ako ng video kung paano po kukunin yung exact ppm ng ating tap water at saka meron ng solution. Pero ito, calibration lang po. Distilled 1 liter, 2 ml, 2 ml, i-mix nyo and then 600 ang lalabas na ppm. Yan yung standard, calibrated na po yan. Kuha po natin ka-backyard. So kung first time nyo po ito, nakatulong sa inyo, please like it, share it, and subscribe to my channel for more videos like this po. So that's it ka-backyard. I want you to know, mahal kayo ng Panginoon. I am a believer of Jesus Christ. And meron po siyang mensahe para po sa ating lahat. I believe po, nagsisik po tayo ng success. Pero ito po yung sabi ng salita po ng Panginoong Jesus. What profit a man if he gains the whole world and lose its own soul? So ano po bang matatanggap natin kung mawawala man lang ang ating kaluluwa or mapupunta sa impyerno? Nakuha natin lahat pero yung ating kaluluwa ay hindi natin nailigtas. Ang tanging paraan lamang po ay maniwala, manampalataya sa Panginoong Jesus. Iwanan po natin yung kasalanan natin, bumalik po tayo sa Panginoon para po tayo ay maligtas po. Mahal po tayo ng Panginoon. Sabi niya po, you must be born again. Kinakailangan po natin na mabago yung buhay, panganak tayong muli para po makakita at makapasok sa kaharian ng Panginoon. Wala pong ibang paraan para po tayo ay maligtas basta pamamagitan po ng born again experience na tayo po ay pinanganak muli. Yung spirito natin pinanganak muli sa pamamagitan ng ginawa ng Panginoong Jesus sa cross. If we trusted Him sa cross na kanyang ginawa, namatay siya para sa atin, and if we believe that with all of our heart, at iniwan natin yung ating kasalanan, tayo po ay maliligtas at unti-unting binabago ang ating buhay sa pamamagitan ng kanyang spirito. Mahal po kayo ni Lord. This channel po, I will teach about how to grow food and I will teach how to grow in the Word sa ating Panginoon. God bless you and see you next time po.